Pila na kabuk, 5 na sila. Gamit pang trabaho ra kung nadala at tay puta. Gold ko mga pasayan yan. Nasunog ako mga pictures, ako mga BTS. Lula ba na dito sa manok ka na? Oo. Yatay. Ay, shit, yun na sila. Uy. So namin karon diri sa Mormons, no, mga pasayan yan. Diba? Laisyo sila. Dami din na to. So nakita karon no diri sa Mormons kay nagpalista. Man yung mga biktima sa sunog. Dagan kay nang napiktuhan sa sunog mga pasayan yan. Wala ko'y nadala maski ano. Na nakita naman mi. So, ako nadala rin taon mo rin taon. Gamit na ako sa pagpanarbaw na. Nabili na akong headset mga pasayan yan. Di pa dito ako. So, modyo na siya mga pasayan yan. So, nadyo ko'y dako nga bag for me kay nadiri tanan ako mga importante nga mga documents. So, nadiri. Maski asa ko daton dyan siya na ako mga pasayan yan. Ambot uy asa may mga tulong ko. So, basin, diri lang siguro may mga banig diri karton. And then, na inaabot mo sa kong Omega, dito sa ilang mga relatives, mga inabang mga sanina with sassy diri, no? So, mga yun na lang ko nalag sanina, kawa ko'y sanina nga nadajud. Akong panty, ba ako na kayong anso, kay gihian ko sa mong ero. Kaguul. Kumbalay, nasuno. Naugdaw, kumbalay. Ay, magpanood mo yan. Ang kumbalay. Nani siya ang nitabo sa kumbalay, may inatay. Ay, samo pa sila. Ano ko sa nina? Naugdaw na siya. Hindi ka nadaduli na. Muurin taon ni Gatay, bullshit pa. Dito ang mga LGBT from Ponta Princesa. Hi! Manawagan din sa mga OH, kagadag i-OH, kung may mahalaga hinabang, please lang. May siya badilya po ang... Sa pangukay mo dira. Sige lang. Thank you so much sa atong mga officers, no? So, ila dyan ipagdadiri ang mga hinabang. Update kayo mga officers sa punta, no? Wala siya akong balay, no? O, diba? Look at my dress. Ito ay catching. Wala na akong damit. Ito na lang suotin ko. Thank you so much for the sponsor. Pag recover ako mga nilabhan mga pasayan. Oh my God. Mati nabili sa kong hinayihay. Kipanti na tatuing. Sige lang. Balikan tayo niya. Muna siya ang itabo no mga pasayan yan. Gubang tubo. And then muna na akong balay. Wala dyan nabilin sa kumasanin na. Electric pan, lakong lamisa, sa trabaho, CR. Wala, chod. Ano kasayang sa tubig. Ano? Akong butin, akong mga baso, plato. Wala, pag-uul. So, nagluto na tayo ng mga sudan dito, mga pasayan yans, no? So, ayan ang bahay namin, mga pasayan yans. Naugdaw na siya, wala na kaming bahay. At dito si my crib. Wala na rin bahay. Umiyak ka kagabi. Napay kayo. Napay kayo. Guys, shout out pala kay Creepy Hainar, may college, high school buddy.
Nagpadala siya sa amin ng mga sanina dito, no? So, mag-unbox na tayo ng ating mga damit na pinadala ni Creepy Hainar Omega ko. Thank you so much! So, nandito na siya. Na-receive ko na yung mga damit na pinadala mo sa amin. Thank you very much from the bottom of our heart. Ay, meron na kaming t-shirt na suot dito. Ito yung suot ko ngayon, mga Pasayanians. Nagpa-party dress ako ngayon kahit wala namang party. Kasi wala na akong masuot. Nahagad ang ating mukha, mga Pasayanians. Ang dami ng mga ukay-ukay dito. Namili na sila ng mga ukay-ukay. Panghatag. Dito siya. Dito ay tag-20. Na ukay-ukay. Oh. Ito, suot ko na yung bigay ni Creepy. Si Butiti ay marami siyang damit. Right now, di ay mga Pasayanians na kurun sa SMC side, no? Okay. Para mo ato sa PLDT para i-report ang naitabong sunog para ko tayo ma-charge ng internet. And then, mamalit lang sa kusa mga supplies nga among kinahanglan. Right now, nasa department store ako ngayon ng SM para bumili ng sapatos, sandal. Wala talaga akong nadala. So, bibili na lang ako dito para may gamitin ako sa aking trabaho. Nakaka-stress. I decided na ito na lang bibilhin ko. Tag, lang siya. Kan ba to? Basta 199 lang to siya. So, yeah. Ito na lang muna. For the meantime, yung isusot ko pang office. Kasi wala talaga sunog lahat yung sapatos ko pang trabaho. Bumili na rin ako ng panty, mga Pasayanians. Kasi wala talaga akong panty. Yung panty na sinusuot ko ngayon sa kapatid ko. Nanghiram lang ako ng panty ngayon. Bukas wala na akong panty dahil. Naghanap ako ng shorts. Yung parang cotton na shorts ba? Para pambahay. Wala kasi akong pambahay na rin. Tapos bra. Kaso mahal yung bra. So sa okay na lang ako bibili ng bra. Right now, mga Pasayanians, nakukaroon sa grocery, no? Kay para mamalit og mga supplies. Kay as in, back to zero jud ni mga Pasayanians. Wala shampoo, wala sabon, wala toothpaste, wala toothbrush, wala tanan, wala lorto. And then, mamalit sa daytag mga dog food, no? Dog food kay akong ipang kumpra nga mga dog food para sa akong mga alaga kay nasunog sad. And then shout out DIY sa akong mga generous friends kay naghatag jud sila financial support jud, no, mga Pasayanians. What jud ko ga-expect ng anak dako nga kantidad ang lang ipadala nako. Ano mga 200, 300 ana more than man DIY. Nakashock. Na-shock ko pag kita na ko sa mga messages. Thank you kayo ninyo sa inyong pagtabang na. Kailangan ko pala bumili din ganito. Kasi yung kanan ng aking mga aso is nasunog. Walay sunog nga kasi tawagan na makapugong sa piyesta. Sa CPR ka. Mamiesta ta dire. Darang ang piyesta celebration. Di balay shoot. Thank you, Dimi, for the invite. Og nasa ta dire special guest. Gikan siya sa Buhisan. Sponsor sa mga relief goods, Lala Mondares. Ayan, nangandam na sa mga pagkaon. Nailatson dito, no? Kay Happy Fiesta, Junishan. Bahalag na sunugan, basta padayon ang piyesta. Itong aking bahay. Yung mga hinayhay ko na hindi ko na nasalba. Ayan na sila, nalanay na sila. Tapos yung habol ko, kasunis. Yan. Tapos yung halaman ko, namatay na siya. Pamisure, no? Makabalik pa ba may diri mga Pasayan yan. Hindi ko naman kung saan ang lugar. Siya akong balay. Mga
Ngita ta direk basin natin ma-retrieve pa. Na siya nalibang diri ay inatay bagagnaw. Tabunan pa og sininang giatay. And then mao na ang nakita nato diri no mga pasayan yan sa atong bintana. Ayan. Di pa ground zero na. Bag. Kumpayong. Bag. Maso ng balay sa akong mama papa no. Saan ko ba sila ng balay? Oh, diba? Laisyo na. Hawa na siya. Mauni akong tabay, mga pasayan yan. Dala mong tabay. So, yun yung dapat yun siya gubon. Kaya diri yun nagsalig ang mga tao sa mga panginahanglan. Sama sa panglaba, pagkugas-ugas, ligo. Asa naman yung si Tuboran, si Trinidad, dire, oy, si Ark. O, diba? Hi, Jumay. Mga tao dito, mga pasayan yan. Ayan. Ano lang sila, nagtukod-tukod ng mga tent-tent dito sa basketan. Kumusta ang buhay natin dyan, Angeli? So, dito sila ngayon nakapwesto. Rodney? Okay ka lang? Meron din dito, mga nagpapwesto sila dito, mga pasayan. Kumusta yung mga buhay dyan? Kayo, mahirap. Di pa kami natutulog. Bakit dyan kayo natutulog? Wala kaming bahay. Nasaan na sa bahay nyo? Nasusunog. Nandun. Nasusunog na. Nandito din sila, mga pasayan yan on. Dito muna sila nagpupuyo dito. Ayan o, naglaro na sila rito. O, ayan. Handang na sila. Asa itukyo. So pag ano na mga pasayan yan, hindi ako nakabili ng yuta. Dito na lang ako mag-squatter. Ganitong pwestong ito ha. Reserve ko na to, madam ha. Kaibigan ko. Oo, para doon din ako sa puso. Ayan. Oh. Tayo maggagawa tayo ng garden. Bahala tayo ng award na tayo ng tagiyan ng yuta dito. Goodbye! Goodbye, Julina! Wala kong balay, babay house. Wala kong balay. Daghan ba tayo sa memory sa daghan kailangan. Mga duster na siksiban. Ano ba ito yan? Babay house. Oh. Nagsara. Guba ng balay. CR, bye CR. Wala, abot na kagapo. Wala, Julina. Wala, Julina ato. Wala, Julina.
Layla Cesar, madam, makikita nila Cesar. Aray, hila moy. Dito na kami dadaan mga pa-science, no? So, nanggaling kami ng Carbon kasi nangumpra kami. Ayan siya, oh. Diba? Ang laisyo-laisyo ng aming lugar dito ngayon. Awesome to all, look. Awesome naman ni, uy. Wala, oh, tabay, galing na. Nanananin ang hugas. Wala si Clint. Uy, kadagag bildo. Ano mo, nagkapilyas Trinidad? Ay, lamang mabilya ay. Dara, oh. Kana, oh. Lahat bang inting ba? Lila baldo. Mula si Ate Joy, nag-bra, swimsuit. Kita yung Cleo. Ate Joy! Ayan siya, mga pasayan yan. Oh, di ba? Inyo sa ating lugar. Sabi namin na sobrang saya. Yan na sila, naglaban na sila sa aming tabay. Pain na kami dito. Kanino tong higaan na to? Hello? Yung bahay namin mga pasayan niya, singin yung bahay namin.